Tinawag ni Pampanga Governor Lilia Nanay Pineda na isa sa pinakamahalagang legacy ng kanilang administrasyon ang Pampanga Food Security Complex na inaasahang makikinabang ang mga magsasaka sa buong lalawigan. Ayon kay Pineda, malaking tulong ang rice complex sa pagpapalakas ng rice production dahil mayroon itong top-of-the-line rice mill mula Switzerland at malaking bodega na magagamit rin ng National Food Authority o NFA. At ang nakikinabang dito, syempre lahat ng mga magsasaka ng buong Pampanga. So wala na tayong magiging problema na ayaw ng NFA kasi basa at puno ang NFA, wala siyang bodega. So ngayon, bawat isang bodega, kung matapos yung dalawa, maglalaman siya ng 30,000 bag palay. So napakalaking bagay nitong rice complex natin ito. Tapos yung gilingan natin, yung rice mill natin, top of the line from Switzerland. Talagang iba. Ay, ano siya talaga. Tapos talagang todo laki nung mga warehouse niya, di ba? So, ito yung, siyempre kay Vice Gov niya ginawa yon. Para sa akin, ito na yung pangarap namin na maging legacy namin. Noong Biyernes, pinangunahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inspeksyon sa Pampanga Food Security Complex sa Barangay Santa Catalina, Lubao. Kasama ng Pangulo, sina Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, Vice Governor Dennis Delta Pineda, PhilMec Director Dr. Dionisio Alvindia at Lubao Mayor Esmeralda Pineda. Ininspeksyon ng Pangulo ang rice drying at rice milling facilities, gayon din ang rice bagging area kung saan nakipagpulong siya sa mga miyembro ng farmers cooperatives and associations. Ayon sa pamahalaan, ang Pampanga Provincial Government ang mamamahala sa operasyon ng Food Security Complex. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.